Yon, so tuturuan ko kayo kung paano mag face swap gamit ang Picsart. Piliin mo yung picture na papalitan mo ng mukha. Tapos punta ka sa add photo na sa ilalim. Yan. Tapos piliin mo yung mukha na ipapalit mo. Yan. Tapos crop mo siya. Yung sakto lang sa mukha. Tangin ng mukha yan. Tapos check mo lang. Tapos babaan mo yung opacity niya para makita mo kung saan mo ipupwesto. So paglilinaw lang po, di ko po pinagtritripan yung general po natin. So nag-search lang po ako sa Google ng Wish 1075, tapos nakita ko po yung mukha niya. So naisipan ko po yun na lang po yung gamitin ko. Yan, punta ka sa erase tool. Tapos simulan mo na mag-erase. Kung mag-erase ka, yung pag nasa corner ka pa lang nag-erase, dapat mataas lang yung opacity tsaka hardness niya. Pero pag malapit ka na sa sa skin ng mukha, babaan mo lang yung opacity niya tsaka hardness. Meron pang natira sa taas, erase muna natin ulit. Yan. Babaan mo yung opacity tsaka hardness. Yun. Tapos check. So makita nyo, may itim lang yung skin ko, so adjust natin siya ng kulay para mag-match siya sa kulay ni general. Tapos adjust natin ulit kasi medyo dihado pa. So check mo lang yan. Tapos punta tayo sa erase. Erase natin siya. Babaan mo yung opacity tsaka hardness, tapos palakihin mo yung size. Yan, ganyan lang po kasimple mag face swap sa Picsart. Yan, tapos na. Tapos check mo lang siya. Pwede mo na siya i-save.